hawak na po namin ang listahan, ang 40 qualifiers na mag-proceed sa next round at magkikita-kita pa po tayo ulit next week. Yes, sila na yung magiging part ng Star Mill Dreamers League of 40 next week. Yes, and bago natin i-announce ang mga qualifiers natin, gusto ko muna magpasalamat sa Greenfields Dermatology Clinic and On Flick Beauty Lounge. At syempre gusto ko rin magpasalamat Bienetry Advanced Aesthetic Clinic. Maraming salamat po. Okay, so here we go. Mga kaibigan, we will announce the qualifiers in no particular order. Handa na ba kayong lahat? Lahat ay handa na. Qualifiers, are you ready? Yan. So, let's start. Congratulations! You made it to the next round. Rico Alminares. At pasok ka sa next round. Again, they are announced in no particular order. Susunod na name na aking babanggitin ay uusa din sa next round. You are in... Congratulations, Zach and Brian! You may also take your bow and go up on stage dahil pasok ka din. Jake and Arnel. Congratulations. Next, ESH or Ash? Congratulations. Edwin Dalumpines. Congratulations, Mark Lapus! Samantha Garcia. Congratulations, Elizabeth Villanueva. Higher level. Huwag na nating patagalin pa. You are also in Reato Pituk. Makakahinga ka na rin ng maluwag dahil pasok ka na. John Christian Perez. John Philip Gagarin. Magkikita pa tayong muli next week. Maria Ametes de la Serna. Samahan mo na ang iyong mga co-qualifiers. You are also in Jomark Magtoto. Congratulations! Mark Jogi Katakutan. Congratulations also to Alisa Ereskin. You are also in Jandres Santos.
Isa ka sa mapalad na nakapasok, Kimberly Fraser. Ikaw na nga ba ang tatanghaling Grand Champion ng Star Mill Season 3? Congratulations! Nova Miro! Limpak-limpak na papremyo ang pwede mong mapanalunan. You are in the Icon 5! Nagningning din ang iyong bituin sa araw na ito dahil pasok ka. John Paul Infante. We also have Alfonsa Alfonso. Carl Aris Tanueco. We have Fevelin Bautista. You are also in Heniel Pareña. Isa ka sa kasama sa listahan. Congratulations, Jasmine Zorilla. Na-impress mo din ang ating mga hurado, kaya pasok ka. Kurt Castro. Congratulations, isa ka sa may chance na masungkit ang grand prize. Congratulations, Christina Lagitan. Marnel Liwanag. Ikaw ang dadagdag sa lahat ng natawag na pasok sa next round. Congratulations, Wilson Gonzalez. Congratulations! You will proceed to the next round. Jenny Villanueva. Jenny. Marwin Espiritu. Hill Justin Ladea. You are in Aaron John Unay. Antonio Caluwag. Congratulations, Senon Galman. To go, mga karehiyon. Congratulations! Francine Paz! Kala ko tatamaan ako dito eh. Sayang, hindi na. Congratulations, Francine. Tuwang-tuwa ang kanyang daddy, Daddy John.
Congratulations, Roxana Miranda! And we are down to our last two. $38 in total, nasa stage na po. Kaya samahan mo na rin sila dahil ikaw ay pasok sa next round. Jazria Makabali. Congratulations! Magsaya na kayo! The Matrix! Oh yes, I have a surprise for everyone. Wow! May Merong surprise. Ano yan? Okay, so at this point, I'd like to announce, again, magkakaroon ng bonus. Let's make it 41 instead of 40, okay? So congratulations, this qualifier. Ikaw ay pasok! Arian Navarro. Congratulations, Aryan! Grabe! Ikaw ang dadadag sa ating Dreamers League of 40, but now, Dreamers League of 41. Congratulations! There you have it, mga kaibigan. Welcome, the Star Mill Season 3 Dreamers League of 41. Palakpakan po natin silang lahat.